Hey, what's up mga ka-adventure? For today's video, may dadayuhin na naman po tayong kainan. This time naman mga ka-adventure, dadayo po tayo sa may Mangaldan, Pangasinan. Pero bago tayo pumunta ng Mangaldan mga ka-adventure, papaliguhan muna natin si Lingmo. Para syempre mga ka-adventure, pagdating niya ng Mangaldan, gwapong-gwapo siya. Kanino pa siya magmamana? Di sa akin. O diba ang kintab din? At pagkalipas nga ng ilang minuto mga ka-adventure, nakarating na rin kami dito sa kanilang pwesto. Dito sa may poblasyon, Mangaldan, Pangasinan. Sa may bandang palengke lang to mga ka-adventure, sa may bandang likuran. At ito nga pala yung kanilang pwesto mga ka-adventure. At ang pangalan ng kanilang pwesto mga ka-adventure ay Tati Yumi. Hello mga ate, shout out po sa inyo. Ito po pala yung mga binibinta nila dito mga ka-adventure na talaga namang abot kaya. Meron po silang iba't ibang inihaw dito na binibinta. Tulad ng Betamax, puwet na manok, isaw, barbecue, tupo, at syempre hindi mawala ang inihaw na balo. Madali lang itong mahanap mga ka-adventure kasi along the highway lang po sila. Bukod sa inihaw mga ka-adventure, nagbibita din sila dito ng mga ice cream. At saka mga ka-adventure, ito po yung best seller nila dito. Ang mga iba't ibang klase ng chicharon na talaga namang napakasarap, masarap ipulutan at papakin. Mayroon po sila ditong bintang puchiron, mayroon pong chicharon, may isaw charon, at mayroon din balat charon. Sa tuwing umaga dito mga ka-adventure, nagbibinta din sila ng almusal. Sa tuwing tanghali naman po, nagiging kantin to. Nagluluto po sila ng mga lutong ulam. Pero pagdating ng hapon mga ka-adventure, ito na po yung kanilang mga binibinta, yung iba't ibang klaseng inihaw. Betamax, hotdog, longganisa, puwet ng manok, Shanghai, at marami pang iba. Ay no, shout out po kay ate. Sarap naman ang kain niya, approve daw. At ito na nga mga ka-adventure, niluluto na po yung ating order. Bali, umorder po tayo mga ka-adventure na 6 na inihaw na balot. Bukod sa inihaw mga ka-adventure, pwede rin po tayo umorder dito ng mga bilao at iba't ibang mga pagkain na pwedeng pang birthday party pack. At ito na nga ang pinakaantay natin mga ka-adventure, titikman na po natin ang kanilang inihaw na balot. Sarap naman ito mga ka-adventure, ang sarap ng kanilang timpla dun sa kanilang chili oil at saka chili sauce. Mapapahigop ka talaga sa sabaw nang wala sa oras Sana all. So yun nga mga ka-adventure, try na rin po natin kainin yung tupo. At saka syempre, isunod na rin natin yung inihaw na puwet ng manok. Naalala ko tuloy nung bata pa kami mga ka-adventure, ito yung pinapakain sa amin para tumimid daw yung aming pagsasalita. Naku naman yan. Tinikman na rin pala natin dito yung kanilang pancit canton gisado. Unang kagat, canton agad. Awat na laman. Shout out nga pala natin si Kuya Grabe, ang sarap ng kain niya ng bato. Grabe mga ka-adventure, nakakaapat na ata siya. Kaya mga ka-adventure, arap na, tara na dito sa may Tati Yumi. Talaga namang napakasarap ang kanilang paninda dito. At ito pang matindi, murang-mura pa. Ang Tati Yumi mga ka-adventure ay nagbubukas ng umaga hanggang alas 9 ng gabi, Monday to Saturday. Makatabi lang sila ng RMM Motorcycle Shop. For any orders and inquiries mga ka-adventure, pwede nyo silang ipalo sa kanilang Facebook page na Tati Yumi. Maraming salamat nga pala kay Sir Gino Aquino, Iki Ibanong, sa mainit na pagbisita sa amin dito. Para mabilis nyong mahanap yung location dito mga ka-adventure, iiwan ko yung link dyan sa baba, yung location map, para madali nyo silang mahanap.